Welcome back again to my channel. This is Dennis Mohar Vlog. At ngayon, pupuntahan natin ang Marvel's Pizza kung saan matatagpuan ito sa South Bell 3, Poblacion, Muntinlupa City. Kung saan titikman natin ngayon ang kanilang pizza. And meron din sila ditong Lemon Thyme Babe at saka yung Koi's Shawarma. And please don't forget to like and subscribe to my channel, Dennis Mohar Vlog, and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Kung gusto niyo po magpa-deliver, ilalagay ko po sa description box yung mga contact number nila, yung Koi's Shawarma at Lemon Thyme Babe. Lagay ko yung kanilang mga social media account sa aking description box. Paki-check na lang po kung gusto niyo magpa-deliver. Salamat! Sariling gawa nyo to? Ito? Oo. Sarap. Baka mo patugtog. Baka magpatugtog. Yan. Kasi yan ang iniingatan ni, di ba? Copyright tayo, hindi tayo mga pero may-ari nito siya. Kayo may-ari nito. Ay, magkaiba. Magkaiba. Magkapatid lang po. Magkapatid lang.
Magkapatid kayong dalawa. Ah, alam ko na. Dahil nga rin ulit sa Kapatid kayo. Kapatid kayo. pagkaano lang. Ah, alam ko na. Pero taga dito lang kayo sa ano, Southville. Ako, Ah, Bacoor ka? Siya? Ah, may-ari to, taga Bacoor. dito ko na kayo dito. Kaya, Pero ito lang yung, walang ibang branch nito, ito lang. ako. Stayin ka sa kanila. Ilang? Ilang slice ba ito ba na? 1, 2. Siyam? Pwede ko nag-iyak. Hmm? Wala, edit lang. Talaga siya. Isa pa lang kasi. Ah, Isa pa lang kasi. oo. Wala nga kaano-ano yung ano ko eh. Basta ma-edit ko, pagka-edit ko, upload ko na.